ako ng salad para sa dalawang dalaga na nag-fasting ngayon. Ito lang, pipino. Pipino, tapos girgir, then litos. Yun lang ang gagawin ko sa kanila. Kasi ano, mamaya pa naman nila kakainin ito. Nag-adal na. Ang ilalagay ko nito, mag-iihaw ako ng manok. Yung dibdib ng manok, i-grill ko siya. Tapos, ihiwain ko ng maliliit, ilalagay ko dito. Tapos, lalagyan ko na ng dressing. Ang ginagawa kong dressing dito, lemon, tapos yung, may mga pamano dyan, dressing, pantagay. Yung ranch, tsaka francine. Tapos, ang paghiwa ko nito, medyo malalaki lang. Kasi ayaw nito lang, ganito lang siya. Hinugasan ko na pala ito kanina. Bago ako lumabas, hinugasan ko na siya. Prepare ko na siya. Kaya, para pag hihiwain ko na lang, madali lang matapos. Medyo madilim sa dapat ng camera. Ito lang ang kakainin nila. Wala na silang ibang kakainin. Kasi hindi naman magluluto ng ano. Ganito lang ang gusto ng dalawang dalaga. Dito minsan, pag nagpapasting sila, hindi sabay-sabay. May dalawang dalaga na gusto dito kasi 4 yung dalaga. Silang dalawa magkasabay. Ito naman na dalawang magtatrabaho na sabay din sila. Kaya minsan, tapos na yung isa na naman. Hindi nakapasok yung nurse kasi nga nilalagna siya. Isang ilan na, 3 araw na. Hindi naman COVID kasi naman siya. Nagpa-test naman siya. Negative naman. Kaso lang siguro po ang kaso sa akin. Ito na. Maghahatian na lang nila na yan ang dalawa. Isang bowl sila. Haluin ko para makita nila na may pipino sa ilalim kasi yung isa basta lang kuha ng kuha. Yan, okay na siya. Tapos na. Ngayon, gagawin ko naman. Ito na yung para sa tanghalian. Na ako kahapon. Ito yung para sa lunch namin. Salad. Ililipat ko lang siya sa lipat ko lang para pagkakalo ng dressing. Okay. Yan, okay na. Ito, dalawang salad magkaiba. Tapos na. Bye-bye. Mag-almusal naman ako.